po sana kayo pupunta lang niligtas at nakakawagi kayo po sana niligtas kung kayo ang siguro. Lord, lahat kayo po disgrasya, gawin mo po ang buhat meron kayo kami. Wala po sana masisiran at dyan na kayo po sana masanting ang panahon. Sana po Lord. Sana po hindi mapali. So yan, good morning guys. Dahil di tayo nakapag-intro kagad dahil sobrang dilim pa oras na tayo umalis. Yan. So ngayon nasa Bataan na kami, nakapasok na kami sa Arco. Tapos malapit na rin kami sa Dinolipian yata yun. Ayan, liligo na kami dito. So kakain muna kami. For today's video is magkukwento ako kung bakit ginawa ko tong vlog na to. At mag-ride din tayo sa Subic. Yan. Stay lang kayo and keep watching. Subscribe mo na rin yan. Boy, baliktarin mo lang. Baliktarin mo lang yung picture. Roman. Ayan guys, kakakain lang namin at ngayon nag-ride out na rin kami. Time check tayo is 6:46 ng umaga. At malapit na rin kami at ngayon papasok na kami ng Olongapo. Ayun mga kasama natin. So mamaya is magkukwento tayo kung bakit ginawa ko ang YouTube channel natin mga idol.
Few moments later. Guys, lusong. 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 Lang pedal-pedal. Lusong. Mahabang lusong. Ito guys, mga bangkingan. Sinasabi. Ayan guys, nasa loob na po na tayo ni Arco. Yan. Sangakit lang. Pero mag-picture muna tayo syempre. Picture muna. Yan guys, sa Olonggap po. Olonggap guys. Olonggap po.
nakalagpas na tayo ng arko ng Olongapo. Ayun. Ayan. Ahon ulit. Pero malapit na lang kami. Nakapag 56 kilometers na rin kami. So, malapit na rin. Nasa 20. Siguro nasa 15. 15 km na lang mga idol. Tapos nasa Subic na tayo. Delikado, yun yung mga delikado guys. Konting ingat na rin. Lalo na't balusong ka. Ingat lang. Guys, nakikita ko na yung dagat. Ayan guys. Dagat na yan guys. Ibig sabihin, malapit na kami. Pero paon pa. Ayan guys, nag-stop over muna kami. So sobrang taas na mga ahon guys. Solid naman yung view guys. Ayan. Hindi guys. Subic. Sarap mag-bike. Kuya, kento ba tayo, boy? Kento ba tayo? Saan na lang? Mataas eh. A few inches later. So yan guys, nakarating namin sa Subic Bay. Papasok namin ngayon sa napili naming resort kung saan kami pumasok.
pumasok noon nung nakamotor kami. Ayan. Ayan yun. So, dito tayo magbabayad. Hintayin natin si nanay. Ayan po. Yung nakasaklat guys. Shoutout! Shoutout sa Isang napangarap ko dating bike. isang taong Pad na. isang taong ahon. Ayan. Nay! Si nanay guys. Sabi niyo yung nakasaklat niya. Dito na lang po ba? Dito. Para tabing ano po kami target. Dito na lang, Nay. Dito na lang po kami. Salamat po. Nay. Siyam lang kami na eh, Nay. Siyam lang kami. Sagot lang naman kami. Okay ba? Sige, good to you. Mga taong nangako, bago maglaho. Uy, nakabayad mo yung gundo. Ayaw mo? Two hours later. Kaya pamanulim mo yan po. Kaunigan po sana ligtas. Gaban yung ganito kaya kami. Ganyan kaya po sana signal. Shoutout po sa driver ng truck. Kasi po yung pauwi. Out. Kundi lang free wheel yung bike ni Gian. Talagang akit kami. Kaso free wheel na guys. At least naranasan ko na sumakay ng truck. Tagal. So kanina nag-bike tayo. Pwede lang sa labasan. Second bag! Second bag! Yeah, bulit! Shoutout kay Jesslyn, ang pogi mo ba? Hindi natin ka sumama. Hindi! Sasakay dito! At least pinatag namin itong truck. Pinatag yung truck. Pinatag yung truck. May natirahan kasi sa amin. Kaya naman, shoutout po sa pangalawang truck namin sinakyan.